May baik pag-iwan. Pinalulat ko ito sa Luzon. Ideally, ang kami interaction. Kasi nga mo yung mga punta na i-enter ninyo. Nako ka naka-comment ninyo. Oo, sa mga naman, butoy na ka o i-enter naman. Sa los venidos. Ginoong may sugo. Moses, pagpuhan o binilog na dalawa sa Kirubin. Sa unay ng ulawan, ibutan mo si Katinit sa altar. Kaya ito, dahil panahon niya na makita ka sa kaya silog, hindi ka diba, insen at sultin. Walang buhat si Moses, kung dalawa sa Kirubin niya, sinang sa tinulit. Kaya lagi na isang mga mag-iksulit sa Sintanibin. Ingon ko, sisuya ka mag-iksulit sila ko, makadugog siya tibo, hindi ko kakita niya. Pero ang nagsulti, nalawang ko na sa nagsulti ko lang, hindi mo man nag-ulawan. Pero nag-iksulit. So, ang atong issue nila, God would speak with us through His instruments. Kung bilang nyo, ang mga kapitid, ayaw man, ayaw na. Okay, sa kusuluhan mo kami, wala rin. Ito din ba, pag-ibigod ko, ay. O, sige daw. May kumili niya. Kung paano ba, napupuliman, kahita ko katumanan. Kaya kahita na kay somewhat sure certain connection with them. Kasama ba sa Uno Juan 5:13. Kaya kamo atras. Judas 1:5. Judas tadi Judas tadi 1:5. Di may mga nituo, giluwas nas Ginoo. Ginoo mo dayon. Gisilog. Nagkakaroon ko sa tinunto mo na ko sa tihaw. Ginoo sa ko sa pero dayon mo gyud ko sa. Sa mga nagkakaroon ta kasi tinunto na. Jeremias 15:6. Dohora ka. Hindi ka makapras kung binunso ka. Mohon mo sila. Ano na itong pag-read niya, nagpagtama po niya, huwag pamakai, magiging masin mo. That is, washing your sins to pure repentance and stopping committing the same sin. Kung yan mo siya, kung sa rin mo magtagal mo suso. Huwag tayo mo. Ayun siya, at least, yan ang tarihin mo sa bumayang sa buhay, mga English. Yan siya. Yan ang section ko. Yan ang ganito sa Diyos. Yan ang mga ginawa sa pinalayan patulong nito. Pinalayan patulong. Trace. Yan ang ba ng San Diyos? Kaya si Cristo na ay Santos. Bukas na Santos. Di ba? Di mo man ay super ka ng Santos. Si tuwa ka babae. Takbo niya sa airport. Bata, yan kanya. Yan mama dito sa tuwa ka niyahan niya. Yan dito sa asawa, biyak kanya po niya. O na, pareha naman itong bihit. Kaya mo naman kung kita din sa kano. Susunod na kaya ito. Ako sa kanina. Mother of God. Hindi lang ako pinatid. Baka ko ba na gusto
this one and marriage with one. Apa yang katanya one verse Before the man. Or, na ganito ba? Wala ito na. Pero, itok mo, narina na ako. Ikaw ang gusto sa ito. Kumusta si Solidat, inahan ni Duterte. Pero hindi siya inahan sapagkat lugar pero si did not be defected of the second person. Wala nga, ang problema, mabuhat ko na rin yung ganda. Depende. Sarili mo na makisiparang yung namatay ang Diyos. Mga person. Pero ako mamatay na ang Diyos. That's very simple. Wow na. Mabuhan ko doon. Mabuha pa rin ang naglaw. Napito ka, hindi mo kaya. Kung sa nagsiga pa rin ang naglaw, kung sa din mo kumiglang yung na scratch off, yung ka makakain na makaya. Kuyo ka na naglaw. Bukan di kelas. Ya, yang mengatakan kalau pakai senjata, orang keributan. Lahat na siya kuyog samahan ng kita. So, that is the another thing at home. Yung sa nila pag-hubad, ila na. Pero that is na yun. Kung sa Diyos. Di na mag-studio ng buhay po sila. Kadugma kami to Diyos kay po, ang pwede magisteryo, pronouncing that this doctrine is kadugma. But, it cannot be accepted. Question 4.6. Question number 4, kung ilan budget o doctrine. Question number 4, namatay. Nagwa na nagpakay-pakay, nahindalong yun nagpakay. Huwag na isigin mo. Kitsa man, nalikain ko siya. Yung mahimo ko na. Alam sa mag-aakukit sa natin ko na, what do you think of the right person? Is a car or not? Is that is right? Hindi ka lukilin. Yung ka na. Nasa ulo, hindi mo kung necessity. Ikaw ang Diyos. Spiritual. Ikaw Diyos na matod sa hindi ka naman ito mapusa. Ikaw Diyos, hindi mo mata. Ono, pimpir sa mga toro ng sintinigin natin. Ono ko rin ang ito sinisisi. Whatever I have written, that does not come from him. It comes from Jesus. Yung wala niyo Jesus na ang Diyos, hindi mo mata. Bukto na rin mo mata. Mag-is ko talaga ito ang magisteryo. Ang magisteryo, gano'n, kaya nagsiwag is Biblia. Kaya nagdaharap din kaya namin, hindi namin himugugma. Unless, magkabasal na Biblia. The words, Biblia. Yan ang hamak sa Catechism Catholic Source. No, excuse me. Catechism of the Catholic Church, Bible of the Catechism 3. Naaman sa Church, yan ang ilan ang nangyayakon sa question 4, answer 6. Kanang po, God is trying to love. Kuha ka sa Biblia ako. O, sabi niya sa question 4. Question 4. Regarding the definition regarding the redemption. So Jesus Christ rendered mankind. And it was his human nature of life. Because he's being God. And Jesus will never know. Kaya Jesus will never know. Ito sa Catechism, the Catholic Church. Paragraph 6.9. Paragraph 6.9.
Ingon niya, sabi siya, kung si Kristo di pagawa siya gahong, o siya'y nagbanhaw sa patay niya na. Namatay ito siya. Kaya kita dito ng Diyos naman. Nandiyan siya, iyon, nandiyan na ako sa Papa. The first book, San Pedro, Christ died, it is human. No, wrong na. Because nature cannot die. You know? And that convinced me to die. Kung sa people, e tinuod na nga, ang second person, hindi mo ka nakibalo. Just as Kristo, sa mga ina ng Diyos. Pero nauta, ang pagka-chess ba, hindi mo as Kristo one is kalimutan, lahat na sa Diyos. Before time, na usap, nangyayang pagka persona, hindi ko nga nakibaya. Insa, So, ilang po ganyan, ito tayo explain mo rin. Awa na yawa. This is in line with the handout distributed 2 weeks ago. Nagtungod pa ako at yung convention ito. ICT, meaning to say final decision or final judgment. So, dito kaya ang nahukman. Ang resolution sa ilang convention is about the issue of what you're talking about, that Jesus Christ died in his. The convention is about resolution. Resolution ito. Sila naman ang natin releases the verdict. Because verdict is final decision or final judgment or nahukman. So, ang tubag dili God died, issue dili ka. Kaya naman, kung ilang i-discuss what? bukod ko lang yung kali Dilo. Babae, 1997, April is also 20. Na, kung yung islugan yung kapitan nila, releases 30. Kaya yun. Hindi ko nilagay na yung islugan. Hindi mo kapunto sa tingin sa mga. Ang tanan niyan kasakit, isang alabing lamay ng kasakit. At doon ay bigit mo ay pinutunan. Tungkol kay Ahiyan, Torhanon, ang Diyos ng Kaliya, nag-iusara so sa kapitso na nasa sa pagkit na approved by His Eminence Ricardo J. Canela. Ano sa mga hindi na authenticated verb. Authenticated. Meaning to be authoritative. This is authority. But all of this is yeah, so no, give legal force over it. Now, God, say I'm okay. Polido, you can say, okay. Polido means good. There is good. Christ has suffered and died. It is human nature. It is divine nature. It is not neither suffer nor die. Ano yung decision? Kaya kapag hindi God, second person, he is the Son of God. He is God. What was he saying in your talk? And the On the other side, the word authenticate means genuine truth. Genuine truth. That we can pure, authenticate. That's what politician on the part of Cardinal Vidal or politician. But based on the context. Okay. So sino na pa ikaw ay proposal dali na kay ay na dito. Ano kayo ni pagsuntikan? Prinsip na ako lagi sa akin. Mas na does it really stand it? Nagpulog na po lang ngayon kung gano'n sa namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo nabanaw. Si Kristo mawagin na. Nag-isip ko na siya, all this namatay, nabanaw. Siya na namatay. Si
Si Kristo, ibuhin niya niya pa kayo. Insa mo na lupit, insa mo na lupit. Makalagay ito ka tao. Makababandok ito ka tao. Hindi siya nagbandok na siya. Si Kristo balik na dito. Saya na pagkatao. Revealing clearly ito siya pagkatiyos. Hindi siya naman. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik na dito. Sige ka tao. Doon na po pindawain na mapil ka ba tayo dito? Diha siya matulog sa kamay na kasakit. Doon ay bigay mo ulit ng pinatupad. Iliguyod man yung mga Diyos. Pero ako na tayo. Yes, sir. My brother. Ako lang ito. Misteryo mo ba niya? Grabe ang kasi. Ang pagkakana ng Amerika ba? Kung binuod ng Diyos mo, asa ka daw sa susunod. Pero, ang supa patas, duwi na, the superior mind to aware true Jewish lang. Kasi kano sila. Kaya Diyos rin, kung saan ka pupunta na, insong nabili na ito. Namakat. What is alive in spirit? Hindi siya na ito. Si Kristo na tayo sa Tuhan kung kiniliyan. Pero buhay sa Espiritu. Gusto ko naman ito na. Isa ba itong turuan? Pero mga may lating Jose na daw, ang Biblia ng isang lupa. Ito ba, dili na misteryo, barbakin. Kaya ano? Natugkad man. Misteryo, dili natugkad, kamalunan, dili natugkad. Nga ka, natugkad man ang ato niya, kami, tawag mo pinaya man ang batay, kaya pagkados. Hindi siya na release. That remains battling evil in your mind. Pero kung nabutok ka, si Kristo, si Kristo balik. Punta na. Hindi bang, di ka na mabuhat, tanawa, namatay si Jesus na pagkatao. So may ito tayo, nagbuhat, nagbuhat, pero sa ito, hindi ko dito tayo Kristo. Ito sa ang pagkatao. Again, that he will not superhit. We use the mystery, but mystery cannot be understood, cannot explain. Ikaw, hindi ka explain na balik rin. Ngano, Kaya nga nagkupot na, Brad. Sana yung igoptan niya, ang namatay diri, pero nakini siya, boday na panha, hindi boday na panha, hindi ulit diha pagka-tulo ka nila. Mana dahil buti pasabot diha nga, ang nagkupot, ang Diyos, sa ito, kung sila may buwag, isang duha may nagbuwag. sa ngalan sa mga sanak, sa Espiritu Santo, kinausulat at sumulat ang mga bibig na tuminan. Amen. Sa ngalan sa mga sanak, Espiritu Santo. Salamat rin na namin. Ano ko, Brad? Wala ko, ako nila sa ilang buwan na ito guys. Duty ko. Ikulis. Bro. Bro. Nagkakasama na siya, Juan. Wala na tao. May Panginoon
Kasi pag ito dito, ano, baka Ha? Jimpi ka deh. Dili oy dadon kini ka Lunes. Tulis na.